Yan guys, nag-harvest si mami ng ulam nila, mga tanim nila. Itong tawag sa amin sitaw. Ha? May mga biruro ka daw guys na kumakain dito. May mga nakatagong bunga guys. Tatanggal tayo ng mga kon guys, yung mga ano yun, yung mga birurukong, yung mga ganyan guys, oh. Yung ganito. Kumakain yung mga yan, oh. Talot. Inubos nila yung mga kon. Yan, yun. Hindi na namin pinapatay guys, tinatapon na lang namin dito sa irrigation. Hanap pa tayo, ayun. Peste itong mga to. Sayang pa to, namatay. Ay, ganda pa naman. Tapos tatanggalin natin itong mga kanya guys. Mga ito yung dahon. Ayun pa. Okay. Para mas tumagal yung buhay nila guys. Ang dami. Balik tatapon na lang namin dyan. Tapos maano ba sila. Yan guys, nadami pang bunga doon. Yun. Tapon na lang yun. Boom. Bari may malaki pa doon guys. So, ano na yun? Yun. Matanggal natin lahat ng mato. Ito mga ito yung dahon. Para mas tumagal pa yung pan niya guys, yung life span niya. Marami pang bunga kasi. Marami pang maliliit na bunga guys, tignan nyo. Yun. Marami pang sumusunod guys na bunga. Yun. Marami kasing mga suso na kumakain. Saan nga siya maliit? Ayun, ito naman. Parang nakatago sila guys, ang gagaling nilang magtago. Tapon dito. Dito sa taas.
Ayan. Ayan na pa oh, maliit. Suso. Sa ibang lugar guys, kinakain nila to, inuulam nila to. Pero dito sa amin, nakaw, marami pang pwedeng kainin. Pero nauulam talaga siguro yun. Pero kami guys, ito pa oh. Maliit. Ayun pa. Marami guys. Ayun. Dali pa namang bunga o sayang. Kaya mamatay sila. Then guys, meron pa dito oh. Ayun. Maliit. Dami. Ayun pa, dalawa. Ito pa nga mga tupa pala oh. Este. Tapos yun. Dalawa. Dami. Ayun guys, ang dami. Ayun nyo guys oh. Sayang din to, mamamatay na yata to. Hoy, tanggalin na natin. Sayang. Parang may kumagat na insekto. Hanap tayo dito sa banda rito. Ayun pa. Dami. Mapapansin nyo guys, dito sa baba niya malinis. Kasi dito sa taas na yung ano. Ito yung mga naunang tanim ko guys, namatay na. Meron pang mga sumusunod oh. Maliit. Ayun yung mga dumi nila oh. Dapat maubos yung mga yun. Ayan pa oh, malaki. Este. Ay nako, sayang pa to. Ngayon lang nagkaroon ng mga ganito. Yung tirate wala namang namamatay. Ayan guys. Okay. Magawa ng kabika tubig. Maganda magtambay dito.
Tingnan nyo dito sa taas niya guys. Ayan. Nako, patay na rin, sayang. Ano na itong mga talbos niya. Maraming mga sumusunod na bunga guys dito sa may talbos niya. Subukan nyo din magtanim ng ganito guys kasi matagal yung lifespan nito, abot ng taon basta maalagaan lang siya. May malaking bunga pa dito sa taas. Yung mga iba guys, yung mga naabot nila dyan sa kalsada, kinukuha na nila yung mga dumabot. Nagadati birurukong na. Sabi nila guys, hindi ko dapat sana in-sprayan para kukuha daw sila mamayang gabi. Na-sprayan siya guys. Ako, sayang na naman ito. May mga naupunog pa. Sayang. May kanta dito, sigarilya. Bale, ito yung puno niya guys. Ito. Tapos ito. Marami na rin namamatay na mga ganito guys. So ito, isa, dalawa, mga anak pa siguro. Anak na siguro nila yung mga nandyan nakakapit ko. Maraming patay. Ito. Sayang. Itong mga namatay na bunga ng sayote natin. Marami pa sigurong nakatago dyan sa taas. Yan guys, marami pang sumusunod na bunga. Ayun, maliit. Ayan, meron pa palang malaki dito. Ayun, nakatago. Tignan, nakatakas. Tapon natin doon sa kali. Yan oh, dalawa magkatabi. Ay nako. Ay shit, nahulog tong isa, sayang na naman. Sayang naman. Pero kukunin ko daw, pwede to. Saan guys? Dodoblen ko na lang mamaya, titignan ulit. Dito na yung ibang mga talbos niya.